Kumusta po kayong lahat? Binabati ko po ang lahat ng mga tumitibok na ating puso na nandoon ang ating minamahal na Panginoong Tagapaglikha na tumitibok sa ating mga puso. Uh, sa wikang Sanskrit, Namaste. N-A-M-A-S-T-E. At ibig sabihin po nito sa wikang Ingles, I honor the God in you. At sa wikang Tagalog po, ay binibigyan ko ng pagpupuri ang Diyos na tumitibok sa inyong mga puso. Ito po si Binibining Juanita de Guzman Gutierrez, BSCD, MSCD, Bachelor of Science in Education na tinapos ko po kasama na aking mga magkapatid sa University of the East, pamantasan ng silangan mula po elementary, high school, all the way to our college degrees. Uh, ang akin pong English professor ay nirekomenda ko bilang college professor na pinakabatang professor. At ganoon din po ako ay guru ng journalism at school paper advisor, tagapayo ng pampaaralang pahayagan mula pa po sa Lalawigan hanggang sa Maynila. Sa amin pong Lalawigan, ang akin pong nanay ay kauna-unahang babaeng gobyerno opisyal na nahalal. Sa amin pong bayan at kasama ng kanyang mga kapwa gobyerno opisyal ay nagtatag sila ng kauna-unahang mataas na paaralang pampubliko na hanggang ngayon ay kaisa-isa At dito po ako nahalal na pinakabatang pangulo ng mga guro at lumipat na po ako sa Maynila patuloy sa pagiging journalist and teacher and school paper advisor at college professor nga po sa pamantasan ng silangan pagkatapos ko pong magturo ayon po sa aking mga magulang ay pag silbihan o umunahin muna ang mga kababayan sa aking pagtuturo at uh, patuloy din po ako sa aking pagtuturo dito po sa Nueva York, New York City. Sa wika English po, dito po sa Amerika. Ako lamang po ang Pilipino na nagtuturo sa amin pong paaralan. At uh, sa awa ng may kapal, alam niyo naman po itong New York City. Sabi nga po ay, opo, the big apple ang pinakamalaking mansanas. Subalit, may kasabihan din It's a jungle out there. Ibig sabihin po sa wikang Tagalog ay ito ay talagang pakikipagsapalaran. At uh, talagang may kasabihan din na when you have been in New York, you could be anywhere. Sa wikang Tagalog po ay kapag kayo ay nasa New York, pwede kayo kahit saan. Dahil po talagang ma talagang ang adventure po at uh, the survival of the fittest talaga po. At ako po ay nagpapasalamat sa may kapal at lahat ng aking pakikipagsapalaran. Uh, nakapunta po dito ako sa Amerika na professional visa, the highest visa that the U.S. Embassy could give. At ayaw ko pa pong pumunta dito dahil sa Amerika dahil masaya ako bilang school paper advisor at journalist and teacher and college professor. Uh, dahil po sa himok na aking mahal na ama, dahil siya po ay dalawang beses na leader din po sa aming bayan. Pagkatapos po niya magretiro dito sa Amerika sa paliparan na aeroplano bilang stenographer type is napakabilis po niya mag-type kahit hindi na siya tumitingin sa mga titik o letra at tinuruan niya po kami na mag-type din na mabilis. Subalit, wala pong bibilis sa kanya. At uh, hindi po kami niya pinapatingin sa mga letra kapag nagta-type kami. Binigyan niya po kami ng aklat. Typing made easy. Excuse me, please. Uh, wala pa po kaming mga bata, mga elementary sa hanggang high school, ay mabilis na po kami mag-type. At, uh, ang pagluluto naman po ang legacy na aming mahal na nanay. Kaya po makikita ninyo sa iba ko pong video, pamanhin po, mayroon po akong aklat. Mamin Chef, Nanay, Nene, Theodora of Philippines Cuisine Cookbook Recipes na sinulat ko din po. Binibining Juanita Gutierrez, di gusman po ang aking mahal na nanay. At MSCD po, Master of Science and Education ay nag-graduate po ako dito sa University, Fordham University, dito po sa New York City, sa Manhattan. Uh, madali ko pong natapos ito sa awa ng may kapal. Madali po kong nakapasa sa comprehensive exam. Nahuli pa nga po ako ng 30 minutes sa examination room. Nandun na po lahat sila mga nag kukuha ng my examination mga 200 or more. At ako ang pinakahuling dumating dahil lang subway po dito sa New York ay naantala. At ako rin po ang kaunahang nag-submit ng aking examination booklet at tiningnan po ito ng professor ng Fordham University at napangiti po siya at umuwi na po ako. At pagkatapos po na sa linggo ay na-receive ko, natanggap ko ang Dean's List letter na ako po ay nakapasa. At ako po ay madaling na permanente uh, na sa pag-oobserba ng aking punong guro ay masaya siya. Kaya po, ko ito sinasabi sapagkat tayo po bilang mga anak ng may kapal ay dapat magpakita ng kabutihan sa kapwa. Dahil lahat po tayo na ipinanganak sa daigdig ay mayroong mga misyon o papel na ginagampanan. At uh, sabi nga po ng mahal na Heso Kristo ay magpalaganap ng pagmamahal at paggalang sa kapwa at huwag mag-aabuso. Huwag magsasamantala. At ang ating pong tatalakayin at pamagat na aking video ay bakit nakatakip ang mukha? Nagtanong ang isang senador noong hearing ng galang-galang na senadora Risa Honteveros na isang senador nakatabi niya ay nakatakip ang mukha. Hindi ko po alam na senador siya at nang inalis niya ang mukha niya, sinabi niya uh, bakit nakatakip ang mga mukha ng mga biktima samantalang siya po ay nakatakip ang mukha. Hindi ko po alam na siya pala ay senador. At ngayon ay tahimik siya, hindi niya tinatanong na itong Pugante ay bakit nakatakip ang mukha sa kanyang pandinig sa korte. Kaya po makikita ninyo ang mga pang-aabuso ng kapwa sa kanyang kapwa. Alam na po ninyo na ang mga bata at mga kababaihan ay napagsamantalahan sa kanilang murang edad at yung iba po ay alam na mga magulang. At sinabi sa kanila na ialay ang kanilang anak sa may kapal maaring na brainwashed ang mga magulang o sa isip nila ay walang pagsamantala ang matutupad sa kanilang mga anak at nagbigay sila ng buong pusong katapatan at hindi nila alam na magkakaganoon ang kanilang mga anak. Marahil yan po ang isang dahilan. Kung mababasa po ninyo ang aklat ni Blessed Catherine N. Emmerich ng Germany. Siya po ay isang monk, mongha, na kaisa-isang binigyan ng may kapal ng katalinuhan upang makita ang mga buhay ng mahal na Heso Kristo. At nakita po niya pinakita sa kanya ng may kapal na noong limang taon o apat na taon ang mahal na Birheng Maria ay pumunta na siya sa templo apat na taong gulang lamang napakadami po nung baitang noong hagdan inihatid sila ng tingin niya siya pamanin po nang tingin ni San Joaquin at ni Santa Ana at siya ay nandoon sa templo bilang pasasalamat sa may kapal. Uh, noon pong mga labing apat na taong gulang ang mahal na birhen ay humanap ang paring ito ng templo ng magiging esposo ng mahal na birhen. Ayaw po ng mahal na birhen na magka-asawa sabi po ng pari ay iyon ay kagustuhan ng may kapal. At ito din po namang si San Jose ng tinatawag na lahat ng mga binata sa Israel ayaw po niya. Lahat po ng mga binata na sa Palestina ay nandoon na at lahat po ay may dalang mga tungkod. Yun po ang tanda ng shepherd pastol. Ang mahal na Yesu Kristo ay mabuting pastol sa kanyang mga tupa. Tayo po ang kanyang mga tupa. At lahat ng mga, sa Israel po, nung kami po, kung masasabi ko po, ang aking, ang akin pong mga magulang ay nag-world tour. Kasama ko po ang aking nanay sa world tour at kami mga magkakapatid po ay nag world tour na rin at dito po sa Palestina o sa Israel eh lahat ng mga shepherds laging kahit hindi sila shepherds mahilig po silang may dala po silang ito pong staff S T A F F o tungkod dahil po mabut maba, po mabato doon po sa Palestine o Israel wala naman pong Israel na bansa sa Biblia Palestina lamang po. Ito pong katotohanan. Ngayon po, yung mga binata po ay sabi po ng nung pari sa templo ay kung ibig mapangasawang mahalabirin ay ihagis ang kanilang mga tungkod. Kaya nakatimbun na po ang mga tungkod nila doon, parang bundok. Ay wala pa rin mapili yung pari ng templo. Kaya isa pong Palestino ang nakakita kay San Jose na nakatira sa baybayan ng dagat. At sabi niya, Jose, ikaw na lamang ang nag-iisang binata dito, ay kailangan pumunta ka upang baka mapili kang maging asawa ng Mahal na Birheng Maria sa templo. Sabi po ni San Jose, ayaw niya dahil Ibig niya maging binata na lamang at magdasal sa may kapal. Sabalit, so sabi po nung palestino, ikaw ay galing sa linya ni Haring David. Kailangan ay makipagsapalaran ka na baka ikaw ay mapili na maging isposo ng Mahal na Birhen. Kaya napilitan na po si San Jose at kanyang inilagay niya ang maganda niyang breastplate. Ito pong kanyang breastplate ay yung pong napakagandang kumbaga po ngayon sa kultura ngayon ay nakatuxedo o Americana American suit kumbaga po yung magandang sa mga kung sa kinakasal man ay yung pong magandang tuxedo o pang Americana kung kung yun po ang alam niyo o kuya po ay barong yung pong talagang nagsisimbolo na si San Jose ay galing sa linya ni David. Yung pong breastplate na yon ay sinusuot lamang sa napakahalagang okasyon. Kaya po, isinuot ni San Jose ang breastplate na yon na nagtatanda na siya ay galing sa linya ni Harang David at dinala niya ang kanyang tungkod. Ito po ang nakita ni ni Blessed Catherine Anne Emmerich sa kanyang aklat. Napaka, napaka kapal po at nabasa ko po iyon ng wala pang isang linggo, siguro po mga five days lang o talaga pong very interesting. Nakaka, talagang maiinteresado kayong malaman agad. Kaya po, lumakad na si San Jose. Ang tawag lang naman po natin ay San, subalit sa sa langit ay wala namang mga santo o santa, basta po tinatawag sila na kanilang pangalan, katulad ni Jesus sa kanyang pangalan, subalit ang kanyang pong pangalan na tunay ay Yeshua o Sananda. Ngayon po, lumakad na po si San Jose sa sa templo at nakita po niya gabundok na po yung mga tungkod roon na itinapon ng mga binata, subalit hindi pa rin sila napili. Hindi alam ni San Jose, nagdasal ang paring ito na kung sino ang maghagis ng tungkod at ang tungkod na ito ay mamulaklak, ito ang ibig ng may kapal na maging esposo ng mahal na birhen. Kaya po, nandumating si San Jose, alam niyo po ba ang natupad? Inihagis ni San Jose ang kanyang tungkod na nagtatanda o nagsisimbolo na ibinibigay niyang sarili niya usa upang maging esposo ng Mahal na Birhen. At nang itapon po niya ito sa itaas ng mga bundok ng mga tungkod na yon na inihagis ng mga binata din sa Israel. Ang tungkod lamang ni San Jose ang namulaklak na bulaklak na lili. Kaya po marahil o sigurado na nakikita po ninyo ang mga estatwa ni San Jose ay may tungkod siyang may bulaklak na lili na ibig sabihin ay purity malinis at si San Jose nga po ang napili ng may kapal sabi po ng pari na nagdasal sa pong may kapal narinig ang kanyang dasal na ang magbibigay ng simbolo na kung alin ang tungkod na mamulaklak ay iyon ang magiging esposo ng mahal na birhen na pinili ng may kapal. Kaya po noon, marahil o oh, talagang sigurado, inialay ng ni San Jose ni pamanhin Nisan ni San Joaquin yung pong tatay ni mahal na birhen, at ni Santa Taana ang mahal na birhen, sa templo bilang pasasalamat sa may kapal dahil po si San Jose si San pamanhin San Joaquin at si Santa Ana na magulang ni Mahal na Birhen Maria ay hindi po nagkaanak. Nagkaanak na po sila kay Mahal na Birhen nung matanda na po sila. Katulad din po ni Sarah kay Abraham. Matanda na rin nagkaanak. Kaya po sa may kapal walang imposible. Kaya po marahil, hindi po natin alam, na ito ang ginamit na isang pastol dyan sa Davao na sinasabi niya na ialay ng mga magulang kanya anak sa may kapal. Subalit, pinagsamantalahan niya ang mga bata, mga kababaihan, ayon sa mga batang ito. Ang mga batang ito ang nagdistigo sa hearing na pinangungunahan ng Senadora kagalang-galang Senadora Risa Honteveros noong mga nakaraang mga buwan na kaya po nagkaroon ng arrest warrant hindi lamang ang Senado kundi ang Korte na hulihin ang na ito na kilala na po ninyo ang pangalan at dahil sa kagitingan ni kagalang-galang Senadora Risa Honteveros ay isa siyang bayani at ganun din si General Torre na talaga pong napakagiting at isa siyang bayani. Dalawa silang bayani, si Senadora Riza Ontiveros at General Torre. Kaya po, sa panahong ito, at uh, kahit anong panahon, sabi po ng Mahal na Heso Kristo, sa wikang Ingles, <clears throat> tatagalugin ko na lang mang po. Beware of false prophets. Kuwi kayo sa Espanyol man po. Ako po ay naging translator ng Espanyol sa English sa kapwa ko turista sa, sa Espanya o Spain sa Madrid nung po kami maglakbay doon. Kaya po, kuwi beware of false prophets. magingat po kayo ha? sa mga impostor na propeta. Sabi ng Mahal na Yeso Kristo, Beware of false prophets who comes to you in sheep's clothing. Na pumupunta sa inyo na nakaputi ang damit, but inwardly, subalit sa ilalim, they are ravening worms. Sila ay mabangis na oso. <coughs> tamanhin po at ang boses ko ay <coughs> alam niya na po kaya po nakakaawa ang mga bata kung totoo ang kanilang mga sinabi at na kikita niyo naman po noong pandinig ng kagalang-galang senadora Risa Honteveros ang mga abuso sa kanila at kaya po nakatakip ang mga mukha nila ay napakahirap sa kanila na ulitin muli ang mga masasakit na nakaraan nila. Uh, talaga pong walang puso ang hindi maaantig sa kanilang mga sinasabi. Sa ibang banda po, mayroon naman pong nagtatanggol sa Pugante at sinasabi na siya ay walang kasalanan. Ganun, talagang Ganyan po ang gawain ng abogado. At uh, upang maipagtanggol ng isang abogado, ang isang kliyente, ay kailangang malaman nila ang katotohanan. Kaya, alam nila ang katotohanan. Ang akin pong ama ay kumuha rin na siya at attorney Gutierrez po ang tawag sa kanya dito po sa paliparan na eroplano. Subalit, upang ito ay siya po ay pinakuha ng abugas siya ng aming pong lola dahil yung pong aming great grandparents ay ninakawan ng mga lupa at inilagay sa titulo ay pangalan ng mga nagnakaw at hindi doon sa aking mga grand, great grandparents kaya po nalaman po na aking mahal na ama na kumukuha o kumikitil ng buhay yung mga nagnakaw ng lupa. Sila pa ang malakas ng loob. Subalit, ano ang sabi po ng aming mahal na magulang ay pag-aaralan na lamang pag, pag pinagtapos lamang na lang po kami ng aming college degrees dahil sabi po nila ito ang aming sandata na huwag kaming manloloko at huwag magpapaloko. Kaya po, ayon din sa mahal na Heso Kristo na tayo ay maging matapat, matapat sa ating kapwa. Ang mahal na Heso Kristo ay sinabi niya na tayo ay kaharian ng Diyos. You are the kingdom of God is in you. At hindi lamang po yun. Ang may kapal ay nasa ating puso. Ito po ang aking isinulat sa aking aklat, I Am God, na nakikita po ninyo sa iba kong video. Ito po, Speak Tagalog, ang kauna-unahan ko pong aklat. At I Am God ay ikadalawang po at dalawa kong aklat na po. Na makikita po ninyo sa Amazon at sa lahat ng aklatan sa buong daigdig. Kaya po, ang sabi ng mahal na Iso Kristo, ay magpalaganap ng liwanag ng may kapal at kaalaman na ang Panginoong may kapal ay tumitibok sa ating puso. At kapag nalaman natin ito, na tayo ay anak ng may kapal at Diyos din, ang kampo ng kadiliman at kampo ng kasamaan ay matagal na umalis kung nalaman lamang natin at ating pinaniniwalaan ng Diyos. Ang poong lumikha ay tumitibok sa ating mga puso. Kaya nga po, we are the envy of the galaxy. Tayo po ay kinaiingitan sa buong kalawakan dahil tumitibok ang ating puso dahil narito ang ating Diyos, ang ating poong lumikha. At kapag lahat ng tao ay kinilala na ang may kapal ay nasa ating mga puso, ang masasama ay aalis sa isang segundo lamang. Kaya po, kilalani natin na tayo ay Diyos din. Bakit po? Dahil ang may kapal na lumikha ay tumitibok sa ating mga puso. Maring tanungin po ninyo, ay eh bakit may masasamang tao? Ang kasagutan po diyan, lumayo na ang liwanag sa kanila. Kaya po, ating ipagdarasal sila, nakapwa natin anak din ng Diyos, dahil kung sino man ang may karapatan na magalit ay ang lumikha sa atin dahil lahat po tayo ay anak ng may kapal. Uh, hindi dapat tayo matakot dahil sabi ng may kapal, ang sabi ng mahal na Kristo, huwag kayong matakot sa pumapatay. Dahil hindi niya alam ang kanyang gagawin pagkatapos ng siya ay kunin ng may kapal ang dapat nating katakutan ay ang poong lumikha dahil nagbibigay ng buhay ang poong lumikha nagaalis ng buhay ang poong lumikha at dinadala niya ang mga buhay na ito sa langit kung mabuti ang nagawa o sa apoy ng walang hanggan sa mga kumawa ng masama kaya huwag kayong matakot sa mga pumapatay lamang o kumakitil dahil yun lamang kanilang alam na gawin. Hindi nila magagawa na mailigtas ang kanilang kaluluwa pagkatapos ng paghuhukom. Kaya po sabi ng may kapal, tayo ay kilalani natin na ang Diyos ay tumitibok sa ating mga puso at magkaunawaan magkaintindihan. Espanyol po yon magkaunawaan. Dahil kung tayo man po ay nakagawa ng hindi mabuti, huwag po tayong mag... Ma... Opo, isang normal na pakiramdam na magalit kayo sa isang tao o sino mang tao na walang habas na kumikitil ng buhay. talagang mapapaiyak kayo o magagalit kayo. At ang sabi ng mahal na Yesu Kristo, tayong lahat po ay nagkamali rin. Dahil tayong mga sangkatauhan ang inventor ng mga away. Kaya po da, dapat nating dasalin araw-araw na humingi tayo sa I am God sa ating may kapal na lumikha na linisin at tunawin ang mga pagkakamali natin noong nakaraan sa kasalukuyan at sa darating pang panahon. Humingi tayo ng kapatawaran sa batas ng kapatawaran ng maykapal sa so wika English po, we call on the law of forgiveness. We call on the law of forgiveness from the I am God presence. Upang tunawin ang may kapal ang lahat ng ating pagkakamali noon, ngayon, at magpakailan paman. At natupad nga na ito. Amen. Ganon din, sabi po din, nang mahal na Heso Kristo, pauma, paumanin po, paunawa na hindi po ito sa relihiyon kung hindi tayo po ay lahat ay anak ng may kapal sa liwanag at pag-ibig. Sinabi din po ng mahal na Heso Kristo na kung kayo ay may mga suliranin, ay humingi tayo ng banal na pag-ibig at liwanag sa mahal na Yesu Kristo upang palibutan tayo, lahat po tayo, ng isang katauhan sa buong daigdig at kasama na rin ang ating mahal na daigdig. Buhay po ang daigdig, may consciousness. Nararamdaman niya ito. Pati ito pong liwanag sa ating buhay, may consciousness. Tingnan niyo po kapag in-x-ray tayo, liwanag ang nakikita natin sa x-ray film, hindi po ba? Kaya po, ang may kapal ay tumitibok sa ating mga puso. Uh, palibutan po natin, lahat po tayong bawat isa, ng banal na pagmamahal ng mahal na Heso Kristo, ngayon at magpakailan pa man. Marami pong salamat sa inyong pakikinig magkita uli po tayo. Ito po si Binibining Gutierrez. Mahal ko po kayong lahat dahil ang Diyos ay pag-ibig.